Anong maganda? Alin ba yung ano ba? Ganito. Hi, kuya! Ano okay yung ano ni Kapuloy? Oo. Ano? Ano, malinis. Malinis. Oo, hindi tulad ng mukha ko. May ano, may punggod, may pimples. Punggod. Napaganda na yan eh. Oo nga eh. Keep it up. Mm. Keep it, the good work ko yan. Nagpupuro na po si Kapuloy. Hindi talaga makuha yun. Lalo kung supula. Supulang himinto. Daling matuyo. Yan na. Ano tol? Okay ka lang dyan tol? Bartolina tol? Tol? Okay lang dyan? Bartolina? Patay man bagang camera mo? Ah, arawan. Kanino? Lupit. Ano tatay tol? Tol. Tatay. Tatay Chip. Bilis. Bilis pinuro ano. Iba talaga pag mga veterano.
in, wax out. Wax in, wax out. Tapos babrasan na yun, maya maya babrasan. Tarik nga sa buras. Ito na. Para makinis. Karot. Kape. Ha? Kape. Kape? Oh. Ay, Hoy! Ay, darling! Darling, darling! Kasi tatlo din mapuwi, wala na. Ha? Sikat na ba ito? Ay, sikat na ba ito? Yan si Chinchin dumating. Ano sila? May exhibition sa school. Ako magdating. Lumaig na ako kayo ro. Ganito, may panumpag. Okay na? Okay lang. Ano naman kami daw? Ano, kumusta yung laban nyo? Ano yung GoPro? Di man yung laban, ano kuya? Ano pala yun? Yes kami lang. Yes kami. Guest. Ano yan yung ano niya? Uniform? Oo. Ang Nakaulo. langkot kapan mo. Ha? Bakit? Bigat ay! Ay, ay. Bigat, tas isasayaw pa. Siguro mga 2 kilo. Tapos nakabuts pa. Try mo tay. Mga 2 kilo siguro yan. Kailan po niyan yung sa bigat? No? Wala. Sa GoPro yun ako. Bigat pala na yun. Diba? Anong oras yung ano nyo? Anong oras yung nagsimula? Anong oras? Ano? Nagsimula doon. Nagsimula kami ano? Ano kami nagsimula? Mga... Tamagaya sa atin. 9. Oh, pero 2, 2:00. Ginisang na kayo para mag-makeup. Make up na, 2:00. Tapos dire-diretso na. Hanggang Maynila. Tapos pupunta na doon. Pagal. Tapos mainit ka na. Tapos naguran pa. Hindi, wow. Oo. Tapos Ay, naguran? tapos ka din nag-iyan sa... Nag-uran? Oo, naguran. Sa baga buhil, ang galing mag-uran. Sa buhil Dapat sila ko nag gusto ko anong kalokalay ni Kuya Vin. Pero katong video ni mo, mapli man to dira. Mas daw pa nga niya ito. Sur. Daw pa ito yung sa Kuya Vin. Sur. Dire, mapli siya. Okay na dira. Hindi na masurgat sa. Barot. Ah, sana. Hindi na kaya ano? Ulam, nagkaw na ka? Nagkaon mo ko. Muwang. Kaya man kami sa ano. Ano? Breakfast. Ay, breakfast. Lunch pa lang na. Ako? Amo. Ano tol? Ayos tol? Lupit no? Malupit no? Malupit bumira. Quality yung trabaho ni Kuya Puloy. Parang prekas. Mapapaw ka talaga. Parang ako rin. Parang ikaw din no? Ay, ikaw din pag bumira. Sure lang?
Ano maganda? Alin ba yung... Ito ba? Ah, ganito. Hi, kuya! Ano okay yung ano ni Kapuloy? Oo. Ano? Ano, malinis. Malinis. Oo, hindi tulad ng mukha ko. May ano, may punggod, may pimples. Punggod. Napaganda na yan eh. Oo nga eh. Keep it up. Hmm. The good work ko yan. Amo raw. Magbabras na. Ano, magkape ka? Magkinit sa tubig. Lo, salangan mo ng anlo. Yung takore, yung tubig. Para mamaya magkape si Kuya Puloy. Ikaw mo dyan kami, bundok mo, hindi ka mo dyan. Pre! Jen, bakit nakakapit ako dyan? Huli kayo! Huli kayo! Saan po naman dyan? Bakit nakakapit? Binigyan sa kanila ng SWD. Tapos ako nagtapos na yung laman. Sino pa na to? Hindi mga pa dyan. Binabayaran nyo yata yun eh. Binabayaran nyo ata yung kotse eh. Binabayaran dyan. Alam ko yan si Jinjin. Congrats si Jinjin. Kasi magaling pa ako eh. Magaling pa ako. Magaling pa ako kay Jinjin at ng Purine. Nasaan yung wig ko? Ayun ba yung wig ko? Oo nga daw. Parang India. Hindi po open. Camera TV. Sino yan? Sino yan? Palahin mo yung ano, yung ganito yung ginawa sa palahin. Hindi, joke lang. Okay, finish. Finish na. Yan po. Tapos na si Kuya Puloy dito. Bali ito yung accomplishment niya ngayong maghapon. Ito, saka dito. Ito. Dalawang ano dito sa bintana. Amoy! Ayaw pa sana, may pupunta niya ata. Oo. Amoy. Lupit talaga ni Kapuloy. Ito bukas na lang to gagawin ni Kapuloy. Itong kabila na to. May pupuntahan. Ito yan sabi ni Kapuloy, ano, i-rebukada niya na to para bukas madali ng padikitan.
Yan si tatay. Liligpit na si Rika. Alam mo na ba? Yung balita. May alam ka! May alam kayo! Wala. Ano sasabihin ko? Wala. Wala kami idea. Ano ba? May sasabihin ako sa'yo, may idea ka ba? Ano yan? Pero sagutin mo ako pag sinabi ko sa'yo. Sagutin mo na tayo. Huwag ka na paligwili. Sige daw. Wala kaming idea eh. Wala kayong idea? Wala. Wala. Wala kang idea. Malalaman niyo kung ano sasabihin ko. Basta sagutin ako ni tatay. Pwede. Sagutin Sige, mo Tay. tay. Handa ka na? Oo. Ready ka Oh, na? diba? Sinagot ko na. Ready ka na kung ano sasabihin ko? Oo, kagagad eh. Gusto mong malaman? Gusto mong malaman? Oo. Ay ka dito. Sige daw. Ano ko kay tatay? Ibubulong. Bubulong ko, pero hindi niyo alam. Oo. Sagutin mo ako tay. Sagutin mo na kasi tayo. Ready na kayo? Oo nga. Ano? Hindi pa nga tapos pagsalita tayo, nag-oo ka na. Excited naman masyado si tatay. Sa TikTok mo ka ganun. Alam yun. Ano yun? Alam ka sabi ni Rika. Alam ka sabi. O ano? Oh, alam ko. Ano? Oh, sabi ni Rika ay, Ano tay? nakawin natin yung baka. Oh, yun sabi mo eh. Oh, sabi ko sagutin mo ako. Ayaw mo magselos si nanay. Ayaw mo magselos, sabihin mo. Sabihin mo na. Ah, chin. Sabihin mo na. Sasabihin ko. Oo. Ha? Oo nga. Inulit pa ni tatay. Sabihin mo nga. Ang Ang sinabi sinabi- ni Rika sa akin, mahal na daw ako. Oh, dapat sagutin mo ako. Kasi sinabi ko. sagutin mo. Mahal na mahal Tay, ako. sagutin mo. Ano? Sagutin mo yung sinabi ko Tay, pa sila eh. sagutin mo na, Chusi ko pa. Oo. Ano naman, sasagot mo iba yun. Ganun din naman. Hindi, may sagot yun. Pag sinabihan ka ng mahal kita, anong sagot mo? Hindi kita mahal. Napaisip ko na si tatay. Hindi kita mahal eh. Oo. Makikita kasi ni nanay. Oo. Na. Tapos ng apo niya, wala rin na tayo, sabihin mo na. Sabi ko sa'yo, pag sinabi ko sa'yo, sagutin mo ako. Sinagot na nga kita. Ay, hindi mo ko mahal, hindi mo kasi sinagot. Kasi si Tilo daw sabihin mo Ano tayo? ang sagot. Oh. Diba? Sa kung malaman ang sagot, si Tilo tanongin mo. Oo, hindi yun yung sagot, yung sa oo, sa mahal kita, hindi yung sagot yun. Sagutin Hindi mo kasi kayo nga, sabi no? sabi nga ni Rika, Ano sa sabi kanya, mahal kita. mahal kita. Tapos takot si Rika, mapanood ang asawa mo, baka magalit. Dapat, ang ikiganti mo sa kanya, hindi kita mahal. Para sigurado hindi yun Issue na naman magalit. kayo. Kasi pag nagsabi yun na, pag nagsabi ka din na, mahal din kita, magalit yun. Hindi naman nanonood kasi yun. Nanonood. Kanina yung mga viewers. O di hala. Kanina, pag di mo ko sinagot, busted ako sa kanila. Oo. Ano sabi mo? First time ko magsabi nun. Tapos, sasagutin ko, Sagutin hindi mo. kita mahal ka. Eh, sagutin mo na kasi Sige na. ako. Ayaw din. Ano sinagot mo? Sinagot ko, mahal din kita. Oy, nakabusted ka. Ano ba kayo? Mahal bilang? Hindi lang. Birin ko. Ganon naglambing si tatay. Ganon. Hindi na ako pwede magmahal na yung mapupunta sa pag-aasawa. Good. Good. Oh, kayo nanonood Lolo. kayo. Tatay nga, kaya tatay. Ayos kayo. Sabi nila, mahilig daw ako sa may asawa. Wow, mahilig sa may asawa. Grabe, butoy. Huwag mong... Yung mga content kasi to. Huwag mo yung intindihin yun. Natural lang yan. Basta tayo masaya. Oo, intindihin mo. Kami nga gumagawa doon ng papagod. Binabas pa nga rin kami. Basta tayo masaya. Ganon. Sabihin mo. Yun lang talaga importante, masaya. Mag-comment ka rin. Sabihin mo sa kanila. Ano, hinggit lang kayo. Ah, yun. Yun pala eh. The best talaga si tatay. Oh, the best. Si tatay na yung the best pala? Hindi, magpapaalam pala ako. Bakit ko paalam? Magpapaalam ako sa inyo. Kasi, Baka putik siguro ako. punta kami doon ni Kuya. Bibili ng, magluluto ako, tapos pamerienda nyo. Mahal naman kami. Kasi bigla mo kasi sinabi mo paalam ka. Pati tuloy kami kinabahan. Akala ko mga bakasyon eh. Akala ko bakasyon ka eh. Hindi, Oh. hindi. Hindi na kita makita pag nagbakasyon ka.
Ayan, punta muna kami. Tama siya nga daw magluto. Oh, hindi ka magluto. Vlog yun. Ayaw nyo? Di ba? Di siya gusto. Gusto kasi masarap si Rika magluto eh. Plastic ko naman. Plastic naman si Kuya Caro. Oo, niluto na yun. Anong first time? Di ba nakapunta na si Kuya? Hindi na nakapunta doon. Dun sa bahay? Yung birthday. Yung birthday. Ay, nung Oh, hindi kasi nakakatikim. Oo, sa bagay din. Oh, hindi Si Kuya yun. Oo. Tapos si Kuya. Uy, umiyak na si tatay. Kuya, si Kuya. Huwag kang umiyak. Nasabihan ka lang ng mahal kita. Umiyak ka. May tarantanta? May tarantanta. Ayos. Tara na. Oo. Ayos ay. Umapag-ibig na dito, guys. At yun po, tapos na. Ay, nagre-rebukkada pala. Sabihin mo, pangalan. Rebukkada. Paano yan, Dok? Nagalit si Rika sa'yo. Nandyan ka daw. Pangalanan mo kasi. Pangalanan. Huwag kayo silang intindihin. Ang intindihin natin. Ano mo pangalanan? Ha? Ay na. Oo. Ay, nagpapala na si Rika. Oo, paano daw? Papatalo na ako. Hindi mo ba naman kasing maganda, oh? Ano na? Oo. Kinakawawa mo ko, ah. Ipabaya mo na si Tino. Sino maganda rin. Maganda. Doon ka ka. O tingnan mo. Binabaya ka na kay Jim. O ano masabi mo? Dito ka sa gitna. Di ba, bakla ka na yun. Bakla ka daw, Lo. Bakla. Bakla. Totoo ba, no? Bakla ka daw. Bakla ka na kasi kasama mo ka. Lo, bakla ka daw. Manatsing po. Lo, Di, talo na ako. ano yung sinabi mo kay Chinchin kanina? Sabihin mo daw kay Rika. Ano, sige, ano. Pag Hindi pa kayo nag-I love you. I love you to na. Hindi. Ano yung sinabi niya kanina? Yun nga! Yun nga! Ano sinabi mo? Paulit! Di ko maintindihan. Ayusin mo kami. Dalawa kami. Harapin mo kami. Isang Ganito mata. sabihin mo, Lo. Ganito. Dalawa kayo sa buhay ko. Sige, isang Sige na, mata. sige na, Lo. Sige na, Lo. Sige na, Lo. Buhay ko. Sige na, At Lo. ako ngayon. Sige na, Lo. Ay, kailangan ng mabili. Kailangan Sige na, Lo. Sige na, Lo. Tigi isang mata. Luwad mo. O iyak ka si Lo. na yata. O sige, Lo. Tigi isang mata dali. Patunayan mo na hindi ka bakla. Oo. Yan ang bakla. Oo, sige na, sige na. Ano Sabihin mo sa sabihin? ilan dalawa? Ayan. Isa-isa? Oo. Sabi mo, mula ngayon. Meron mo na. Yung gawain na yun, Lo, pambakla talaga yun. Wala ka pa nga sinabi na. Pambakbay eh. Pambakla yung Sabihin mo na kasi. Dapat sabihin mo muna. Kanino ka unang magtatapat? Kay Chinchin? Kay Rika? Ayan. O paano yan? Magpupuso ka sa dalawa. Ah, sige daw, sample daw. Puso, sa dalawa sabay. Hindi, kili. O, sige daw. Sige daw. Sige daw. Sa akin yung isa, tapos kay Jinjin yung isa. Sige daw, sige daw. Mali naman. Kanan, kaliwa, kaliwa. Ayan, ganyan, sige daw. O, Chinchin. Ano sasabihin mo? Galit si Chinchin. Ibig sabihin, nagsisilo si Chinchin kay Ilo. Ganyan. Kasi ayaw niya gusto mag-heart eh. O, ano sasabihin mo, Lo? Tapos ganun. Ano sasabihin? Uy, lagi. Mali yung ganito. Oh, gaganyan din si Iba rin. Oh, ba't baga? Oh. Oo. Double heart talaga. Ano sasabihin mo sa dalawa? Ano sabihin mo sa dalawa? Sure na. Kayo. Dalawa kayo Hindi, sabay. pumili ka na kasi ngayon. Sabihin mo nga, dalawa kayo. Napili ka, hindi ba? Oo. Sabihin mo pagdating ng pustiso mo. Wala pa. Di ba pa ba Ha? Di ba naman i-reveal kung sino? Kasi wala pa yung postiso. Hindi pa ako mag-reveal. Oo, di ba? Kailan may reveal? Sige na. Hindi, pagtapos na natin. Ay, Hindi ba yung usapan bahay na yan? Ganyan natitira si Tilo. Oo, kasi i-reveal Pagtapos eh. Hindi dapat. Hindi pag pag-blessing na. Pagka-blessing ha? Gising na. Bakit? Nagplano ka dyan katitira? Para blessed din daw siya. Dapat na daw siya. Dapat. Sige na lang. Sabi mo kanina, pag
Tapos na yun. Kaya mo na yun. Oh, yan lo. Mabaya ka na, Enrica. Alam mo na ka. Ayoko na sa'yo. Ayoko na. Ayoko bumabalik sa ex. Tabi-tabing sila. Ex. Ayoko na. Hindi ako bumabalik sa ex. Tapos na tayo. Huwag ka nang babalik sa akin. O paano yan? Umalis na, ano sabihin mo? Kailangan kami pansit tayo, sige. Ano sabihin mo? Hindi ka pa natapos yan. Hawak na pala. Paano rin? Gusto pala ni Pinasirika. Gusto pala ni Pinasirika. Okay lang yun. Ang masama lang yun. Ako nagtimpla si Tilo ng ano, ng gatas. Sabi niya, kape daw pero gatas. Ano talaga to, kape? Gatas. Ano to, kape, gatas? Sabi mo kanina, ano to, kape? Sabi niya, oh, Pero may kininto to kanina. Sabi niya, may i-reveal daw siya eh. hindi man nga niya rin kanina. Put man yan. Ano yung i-reveal mo? Pag tayo lang dalawa. Pag walang camera, no? Pag walang... Alam na niya kanyo ulit. Ay, alam ni Kuya Noli. Yung i-reveal mo. Lupit. Ano nakakalam, Chin. Hmm? Chin! Hindi mo pa alam eh. Nakakalam pa nyo lang alam. Hmm? Busy ako, hindi matagyan. Ano lang. Oh. Panggap lang yan na. Panggap na busy. Ito lang, hindi mo. Ano? Outcome na inabi, outcome. Ano? Walang camera. Walang camera. Oo. I-reveal mo. Oo. Halokin mo si Kapuloy. Ano gatas? Tay! Oo. Kaya kasi mo. Ang magulang mabait eh. Oh? Ay, yung i-reveal mo. Sunod-sunod. Babae. Mag-anak, premisa. Tapos yung magulang mabait. Oh, Pati ng papa. may clue si Tilo. Babae pala. Yung papa, mabait. Yung mama ganun din, mabait. Ah, chicks pala. Kala ko ano yung i-reveal ah. Taga saan yun? Taga saan yun? Kaya Taga dito lang? Ano? sila dito. Hindi taga rito? Taga Balatan siguro. Taga Balatan siguro. Hmm. Wala, maganda. Uy, Tilo, nagtimpla ka. Wala mo naman mamaya. Ano na to? May video ka nung ano nyo? Video rate nyo? Wala. Pa siguro si Aisan. Ay! Pero naglaban? Ilan yung naglaban? Hindi naman naglaban yung ano. Yung Di ba kayo guest? Yes kami. Oh, walang walang Tapos compete yung yung iba. isa, May competition pero Oh. hindi sa band and majorette. Dun sa mismong school, yung ano yung siguro street dance nila. By section kasi, Oh. may simula junior high school to college. Kaya kinuha man lang kami ano. Yes. Wala mga dayo-dayo na kung album mo ibang Ay, lang. wala. Sila lang. Doon lang mismo sa school. Oo, pero yung guest may mga ibang dayo. Oo. Ilan yung ano? Yung guest? Ano? Kayo? Tatlo? Yung son, ano pangatlo? Yung son. Tapos yung school namin. Tapos yung Kamsur major. Ah, Kamsor. Yung majorette ni Mix. Ni kay Mix yun. Katangkad nun. Gusto ko rin sumama dun. Siguro after ng college. Wala pa akong trabaho. Kailan mo na yan? May sahod yun. Katangkad nun. Ayaw ko na. Bagay ka dun. Nag-perform dun kanina. Oh? Oo. Bagay ka dun talaga. Baka ano. Wala rin naman. Kaso, may thrill. Ano yung ano? Trail? Kasi nag-parade, mainit. Nag-exhibition. Nagkasaksak Ulan. Di ba
madulas yung ano yung bato. Baton. Buti na lang. Nagsaksak ko. Naawan ko naman ng maigi. Hindi nalaglag. Hindi na naglag siya. Baka nalaglagan. Baka nalaglagan. Ibang nalaglagan yun. Ng baton. Dito walang ulan. Walang ulan. Mataas kasi bukid doon kaya minsan may ulan doon, may sariling ulan doon eh. Kahit walang ulan dito. Yung rayo. Malayo. Lagpasentro. Ab mo. Yak! Mga ko lang mura kung kaya bisa na taling ha. Ano ka na ko niya?